Ayun, so, Diyos marhay na aldaw po banggi sa Indogabos, yaong kitang ngunyan sa Tawo Talks, eriba ta si Sir Eman Barameda. So, pasensya na kung medyo kita na delay ng kaunti. So anyway, ang Tawo Talks, bago kita magpuon, bago tayo magsimula ay isang ano lang, casual conversation, sa pagitan ng ating mga creatives at writers, yun, manunulat at mga songwriters at iba pang mga creative. So ang ginagawa natin ito para sa benepisyo ng mga ating mga baguhang manunulat at mga artista na may mapupulot silang aral or ano sa ating pag-uusap. So yung pinag-uusapan natin dito kadalasan ay yung creative process ng ating mga veterano or batikan o mga eksperyensyado ng manunulat. Pwede sa ating gumabay at makatulong sa ating proseso rin sa pagsusulat. So, Sir Eman, napakaraming salamat po sa pagpapaunlak sa amin. Alam ko busy kayo sa yung yung schedule. So, Thank kasama you, po sir. natin Maraming ngayon salamat. kasama po natin ngayon si Sir Eman. So, papakilala ko lang po natin siya ng formal nating ipapakilala si Sir Eman. So, si Emmanuel T. Barameda ay kwentista mula sa Birac, Catanduanes. Author ng Balaguer at Fuera Bisita na ginawarang best book in Filipino fiction sa 38th National Book Award at finalist ng 20th Madrigal Gonzales First Book Award. Ang kanyang mga gawa ay kinilala rin ng Kabulig Writers Prize, National Historical Institute of the Philippines at Don Carlos Palanca Memorial Award for Literature. Naging fellow siya ng ikapitong palihang Rogelio Sicat, 13th Ateneo National Writers Workshop at ika-6 na Saringsing Bicol Writers Workshop at yung 59th UP National Writers Workshop. Siya rin ay kasapi ng kataga Samahan ng mga Manunulat sa Pilipinas Incorporated at Bilog. Bilog ba to, sir, or Bilog? Pareho lang kasi ano yun Tagalog Bicol Okay. So parang Bilog Writers Bilog Circle. pangkalahatan tsaka yung Bilog Yun, na Bilog. Kung circle. Bicol, Bilog na rin. Pareho Siya lang. ngayon ay isang guro sa senior high school sa Catanduanes National High School. So, yun. Ibibigay na natin yung kay Sir Eman. Tatanungin muna natin siya kung mayroon siyang mga proyekto na or mga release na Ay. ipopromote dito. Sir? Okay, good evening, sir. Una, magpapasalamat muna ako dahil naging bahagi ako nito, Welcome po, ano. welcome. Malaking bahagi sa akin ang tabako talaga kung nababalikan niyo yung mga nakaraang posting ko. Bayan ito ng tatay ko mga Barameda. Yeah, oo. Kapagka inugat ko yung root ko, talagang diyan bumabalik. Kaya nagtatagalog ako ngayon kasi Manila-based yung father ko. Pero yung lolo ko, si Jose Barameda, taga diyan sa Tabaco, sa may tabi raw ng Saod. Kaya lang hindi ko na mabalikan, ano. Okay. As per project, nagre-reprint na kami yung first book ko, yung Pera Bisita tsaka yung Balaguer. Yung since indie ito, sa akin makakabili sa muna, PMPM na lang. Then Okay. yung medyo natatagalan na akong project, yung Distrungka, mga short non-fiction tungkol sa Bagyo. Nasa layouting na. At siguro after nitong pagbebenta nitong mga dating libro, siguro ito na yung next project. Then ongoing ngayon yung Bilog na Buwan, Buwan ng Bilog, recruitment month ng Bilog Writer Circle dito sa Catanduanes. Siguro yung mga video lesson namin, ipopost namin pag nakaluwag-luwag ng konti, baka early March, no? Inuuna muna namin yung recruitment process ng mga bagong kasapi. Ayun lang muna. Okay. So, dito po, sir, yun, pagkatapos nating pinapakwento namin yung ating bisita na manunulat para sa benepisyo ng ating mga baguhang kung ano ba yung start ng iyong pagiging manunulat. Paano kayo nagsimula? Kasi yung struggles ng pagiging manunulat, pwede nating ibahagi sa kanila yung
Mm. ano man yung maipapayo na rin siguro. Mm. Well, siguro sa akin, mas nagsimula akong magsulat or maengganyo dito na sa panitikan per se nung nasa kolehiyo na ako, no, nasa Philippine Normal University ako. Hindi yun yung kolehiyo na pagkagaling ng high school, ano, dahil after ko mag-high school, nag-isang taon ako ng information technology, pero nagbanda ako, nagloko ako noon. Huwag niyo tularan yan, pero way yun eh. Baka Oo. bahagi yun eh. Yeah. Kapag binalikan mo yung buhay ng mga PNU writers, sila Ferdy Harin, sila Eros Atalia, sila Joey De Los Reyes, lahat kami may certain years na inilagi pa sa ano, no, sa pag-aaral ng kolehiyo. Pero hindi Mhm. siya best option, ano. Baka Oo. nagkataon lang. Kaya yun, no, titigil pa ako ng 3 taon after ko mag-IT, magbanda IT, etc. Then tsaka pa lang ako makakabalik ng kolehiyo sa PNU na nga. Doon ko lang makikilala ng mas malinaw yung mundo ng panitikan. All this time akala ko 'pag sinabing writer, mga nasa puntod na or ano, mga matatanda na, yung mga nasa tumba-tumba na. Gano'n ang perception ko ng writer tsaka ng panitikan. Hindi mo naman masisisi dahil yung mga pinapabasa sa akin ng mga Filipino teachers ko, yung mga talagang ano rin, yung mga panitikan nila Genoveva Edrosa Matute, mga luma na rin talaga, which is hindi naman masama, ano. Ang problema lang kasi doon, na-stuck kami doon sa ganoon. Kaya kapag pinag-usapan mo ang panitikan, hindi ko tinitignan yung writing eh. Ang tinitignan ko yung moral lesson, yung gagawin siyang book review. Sakit ng ulo ang panitikan nun sa akin bilang estudyante. Pero yun nga, makikilala ko si Bob Ong na siguro sa era namin, isa ito sa ano, no, isa ito sa masasabi namin na nag-inspire, no, na pwede pala magsulat kahit bata pa. Pwede pala magsulat kahit hindi purista yung wikang gamit mo. No, pwede pala magsulat ng tungkol sa mga simpleng karanasan na hindi gigantic yung ano yung tinatalakay mo, no. Yun yung ano, naging waypoint ko, yun yung naging lagusan ko para makapasok sa mundo ng pagsusulat. Pero kung ang pag-uusapan kasi ay yung technical na writing lang, doon ko sisimulan ang kwento eh. Pero ang writing kasi sa akin ay sinisimulan yan sa karanasan. Kasi halimbawa, kung nung nasa mundo na ako ng pagsusulat, babalik at babalik pa rin ako dun sa mga early experiences ko. Dati pa man, bilang lumaki akong solong anak, mahilig na akong magkwento, mahilig na akong makinig sa mga kwento. Kaya nga ang akala ng mga magulang ko, magpapari ako dahil magaling akong mag-homily, no? Mahilig ako makinig sa homily kasi magaling mag-homily yung pare. Then yung mga homily niya, kinukwento ko sa mga kaibigan ko, sa mga kaklase ko. Kaya all this time, akala nila magpapari ako. Yung pala, papunta ng pagiging kwentista. Kaya yun, siguro yung mga early observation ko nung bata pa ako, lahat ng yun, kapag binalik kami pera bisita, puro siya longingness ng pagkabata at saka dito sa isla sa amin. Kaya siguro, to answer the question kung kailan nagsimula, technically, nagsimula akong magsulat tsaka maengganyo yung magbasa nung college na. Pero pagdating sa usapin ng pagdanas at paghilig sa kwento, doon, siguro early grade 1, grade 2, may mga ganun na akong account sa pagkukuwento. Kasi mapagbabangga at mapagsasabay ko to kapag doon na sa panahon na siniseryoso ko na yung pagsusulat. Maganda yung dalawang elemento na yun na diniscuss mo, sir, yung danas at yung actual na pagsusulat. Kasi yung mga nakausap natin dito, karamihan sa kanila ganun din yung parang hindi naman sa eksaktong pananalita ganun, pero ganun din yung tinutumbok nila nung sinasabi nila na importante talaga yung experience natin sa totoong buhay, di ba? Parang ganun. So actually kasama dito sa ating mga guide questions yung ginagamit ko lagi pag may nakakausap akong mga bagong siguro dahil sa katamaran ko na ring mag-isip ng sarili kong yung kay Rilka na sinabi niya na yung
sanaysay o parang kwento niya na yung for the sake of a single verse or poem, yung parang kumukuha tayo ng ano, ng yung sustansya ng ating panulat ay hindi talaga yan parang basta-basta lang. So parang Mm. kailangan mo munang mag-observe or Mm. dumanas, yung sabi mo nga, dumanas Mm. magmula sa kabataan hanggang sa handa ka ng ah, mag-pick up ng ano ng panulat at mag-actual na magsulat. So siguro yung sa ating mga baguhang manunulat, i-take note nila yung ganitong ano. Hindi naman sa sinasabi natin na wag muna silang magsulat, pero parang Mm. maganda yung merong pundasyon na kinatatayuan. So, punta tayo dun sir sa ano mo, sa napili mong akda na siguro Mm. hindi natin ma-share dito, pero Mm. yung vice versa. Mm. So, ito yung unang piyesa doon sa sabi mo sa aklat mong Balaguer. Mm. Bakit po ito yung napili mo na Mm. magiging definitive ng iyong ano, ng estilo bilang kwentista? Siguro, ano 'no, yung mahalaga kasi sa'kin yung ano, yung, ito unang-una sa lahat yung espasyong pinag-uusapan natin, yung Tabaco bilang isang, lungsod 'no, ng Mm. mga malikhaing tao rin ano, na siyempre yung espasyo rin nung sinasalaysay ko sabi ko baka kapag pinagbahagi na natin itong essay na ito baka kako makita rin nung mga nakikinig sa atin, lalo nung mga young writers na mga enthusiast, yung sarili nila doon sa salunan. Kasi in a way, itong Puwera Bisita at itong Balaguer, siguro nakasandal din 'to dun sa amazement ko pa rin hanggang ngayon, dun sa una kong nabasang localized story 'no. Hindi ko pinagsasawang banggitin, eh. Si Elmar Templanuevo, isang, writer dito sa'min sa Catanduanes, nabasa ko yung akda niyang Unlocking Maneuvers 'no. Nakita ko na, for the first time na yung kinukuwento niya ay yung locality namin, yung ano namin, yung vicinity ng Catanduanes. Nakita ko yung lugar, nakita ko yung sensibilidad, nakita ko yung conflict kung paano inaatake at alam kong sa amin yun. 'Di ba tayong mga Pilipino may gano'n tayong ano, eh, may gano'n tayong klase ng amazement, eh. Halimbawa yung Born Identity nung pinalabas sa sinehan, 'di ba? "Uy, Yeah. sa ano 'yan, sa dito sa gan'tong kalsada 'yan," 'no? Tuwang-tuwa tayo na naisasali natin yung sarili natin doon sa pelikula 'no, hindi ko alam kung Filipino pride ito o kung ano matawag dito. Pero ano siya, eh, may gano'n tayong pakikilahok at pakikisangkot 'no. Kaya siguro kaya ito yung ginamit ko hindi hindi dahil para maiangat yung katangian ng writing ko o kung ano pa man. Pero gusto kong ano mahikayat din itong mga, nagsusulat dito sa lungsod ng Tabaco na magsulat kayo ng ayon sa inyo 'no, na magsulat kayo ng ayon sa inyong bayan. Kasi kumbaga walang ibang magkukuwento niyan, walang ibang susulat niyan kundi kayo. Ako nga, bayan 'yan ng tatay ko pero very limited yung alam ko about sa Tabaco 'no, hindi pa ako talaga nakakalubog kaya, ano 'no, kaya hindi ko rin matalakay ng maayos 'no. Though may ilang mga ganyang flashes of memory ako pero hindi sapat 'no, para maipaliwanag, maitalakay yung tunggaliang kinakaharap ng mga kagaya ninyong nandiyan sa bayan 'no. Then nabanggit mo rin sir na ano 'no, na ito yung pinakaunang essay dito sa second, book 'no. Ano yan, eh, siguro yung estratehiya nung paglalagay dun sa unahan, hindi ko alam kung nag-work sa ibang reader pero naano niya, eh, naano niya na-summarize niya in a way yung magiging tahak nung libro. Parang ano siya in medias res 'no, parang inihahanda tayo doon sa Balaguer. Kasi Balaguer pareho rin yata sa Tabaco ano, ang Balaguer ay Balag-balag. balag-balagon 'no, Oo. na parang slang Bicol na parang teacher. Wanderer. Oo. Wonder, parang gano'n siya. So itong vice versa ay pauna 'no, paunang pagpapakilala ng paglalakbay na ito ay vice versa papuntang Bicol, papuntang Maynila. Balikan siya, eh, kung nabasa Mm. niyo yung proseso
ng pagsasalaysay. So, gano'n ka-integral yung role nitong akda dito ano na sa libro, no, kasi pinakilala niya yung pagod, no, na dadanasin mo kapag binasa mo ito. Sa akin naman bilang writer siguro ay isa itong mahalagang akda dahil sabi ko nga ano yan, mahalaga sa akin yung lunan, no, nung Maynila at nung Bicol. Kaya sa tingin ko, kapag pinag-usapan yung kahalagahan ng akdang yan para sa akin, kaano yan, kadikit lagi yan, kasangga lagi ng ala-ala ng tatay ko ano. Mm. Kaya personal, no? Personal tabako sa akin kaya personal din yung mga kwentong nagagawa ko na nasusulat at natatalakay ko about sa tabako. So, yan, pag yung mga ibang, yung may mga particular ditong elements like Tautrasco, yung talagang sa Ito, unang ano, parang ito pa. nakaka-relate talaga kami ng mga may May gusto akong laruan ako ng basahin Vasco. dito, may gusto ko ditong basahin na ano, na siguro kasi 11 pages yung ano, Ah, pero may gusto ako ditong part kung saan talaga naka-relate ako bilang, isa ring nag-aano sa bus mula Maynila. Siguro hindi masyadong ano, more on, pero gusto ko siyang, ibahagi sa nakikinig. So, babasahin ko po siya, Sir Eman. go ahead sir, salamat. So, iba rin ang biyahe paluwas. Mas nauuna ang biyahe sa dagat kaysa ang mahabang pagtatahi ng kalsada mula Bicol hanggang Maynila. Dati ay sa pier ng Virac pa kami dumadaan. Pero noong nagpapasampa na rin ng mga bus sa mga lansa sa pier ng Kalulbon, doon na kami sumasakay. Mula sa 4 na oras na biyahe sa dagat, inatapyasan ito ng halos 1 oras. Pagkaluwa pa lang ng lansa sa mga bus ay para na itong mga bulating nag-uunahan paluwas ng Maynila. Matapos akong pamanghain ng tayog ng Mayon, ay ipakikilala na sa akin ng bintana ang iba't ibang bayan. Madalas na hindi magpakita sa akin ang Mayon. So, meron tayong ano pala niyan, sir, pamahiin, di ba? May kwento yan Oo. Kaya lang baka may minor, okay na yan. Palaging makulimlim ang kaulapan o kung hindi man ay natatabunan ng makakapal na bulto ng ulap ang nguso nito. Kaya palaging mas malungkot ang pagluwas para sa akin. Palagi kong tinitingal at tinutulay ang mga kable ng transmission tower dahil ayaw na ayaw kong panoorin ang imahe ng mga nagsasarang palengke at mga tindahan. Palaging mabigat ang larawan ng mga binababang tarangkahang bakal ng mga pwesto sa palengke o ng mga kargador na sinisinsin at inililigpit na ang kanilang mga kargamento. Pero mangangalay din naman ako sa imahe ng kable. Mas madalas ay nahuhulog pa rin sa panunulay at napatutunghay sa naratibong rumorolyo sa bintana ng bus. Mahusay na tagapagtala ng kwento ang mga kwadradong siwang ng bintana ng bus. Sa pagsapit ng gabi, mambubulag na rin ang dilim at ang hudyat lang na nasa lungsod na ako ay kapag tumigil ang bus sa turbina para magbaba ng mga pasaherong pauwi ng Laguna at Batangas. Pagkatapos kasi noon ay sasagupa na sa expressway ang bus. Nariyan na ang Alabang, mamaya ay EDSA hanggang sa tuluyang paparada na sa puso ng Cubao. Sa expressway pa lang ay nilalakihan ko na ang awang ng bintana para higit na malanghap ang Maynila. Noong muling pagluwas ko pagkagaling sa bahay ni Lola, talagang namangha ako sa mga naglalakihang billboard at sa mga poste ng MRT na ginagawa pa lang noon. Pagkababa, kumain agad kami ni Papa sa Tropical Hut sa may Cubao. Isang sakay lang ng jeep nasa bahay na kami ni Lolo. Doon na muna kami namalagi habang hinihintay ang paglapag ng eroplano ni Mama galing ng Hong Kong. Hindi naman yon ang huling beses na sumakay ako ng Tautrasco pauwi ng isla. Uhu pa rin ang tampuhan ni Papa at ni Auntie kaya madalas pa rin kaming magbakasyon sa mga sumunod na taon. Kahit pa dumarami na ang mga air-conditioned bus na pumaparada sa Araneta, yung ordinary na biyahe
ng Tautrasco pa rin ang mas pinipili ni Papa. Ang katwiran niya, maliban sa mas mura at matipid, mas nakakahilo raw ang biyahe kung naka-aircon kasi kulob daw ang amoy at pakiramdam kung sasakay ng aircon na bus. Bilang ginawin din naman si Mama at mahihiluhin sa biyahe, palaging ordinary ang sinasakyan naming biyahe pa isla. Kaya kapag bumibiyahe, palagi akong nasa may katabi ng bintana. Iaangat ko yung harang habang pinipindot yung parang dalawang maliit na stapler sa magkabilang gilid dito. Yung ano talaga eh. Nostalgic, ano? Naalala ko yung Inaangat na ganun. biyahe ko eh. Kapag nasa may bandang expressway na palang ang bus, iaangat ko ng todo ang harang. Nagawa ng kulay green na tinted na salamin. Yeah. Habang lumalalim ang gabi at sumusukal ang tanawin sa labas nito, ay ibinababa ko ng ibinababa ang harang. Paliit ng paliit ang awang hanggang sa tuluyan ng sarhan kung wala na rin namang may aalok na tanawin sa labas. So yun, doon ko siguro So maraming mga kasi tagal ko nang hindi nakakabiyahe sir sa Maynila. Pero 7 years din akong nag-aral sa Maynila at yun, ordinary bus din yung sinasakyan ko at yun, marami talagang nagtataka ako bakit wala akong naisulat man lang na sa pagbiyahe. So dito sir, sa amin kasi sir, ang pagbabiyahe, ano siya shared experience yan ng mga taga-Catanduanes Kasi yun, pare-pareho kami ng vantage point, no? Imagine for the longest time, isang proseso namin ng pagluwas tsaka pagpasok ng isla. Kaya even itong klase ng ganitong natutuwa nga ako kasi nakakasabay ka rin. Ibig sabihin, successful yung akda. Dahil 'di ba? Yun din siguro kung may nakikinig na mga youngster na writer, no? Kasi mahalaga yung pag nagdedetalye ka, no, na accurate pa rin siya, hindi lang basta creative writing. Kasi yun, napatawid natin yung karanasan, napag-usapan natin yung danas na ito na accurate, na hindi natin ay may mali ka sa sinabi mo, ganun. Kaya siguro ganun din, kaya nung binasa ito ng mga kaibigan ko sa ka-age group ko dito sa Catanduanes, na nag-i-input din sila tungkol sa mga sarili nilang kwento sa pagluwas din sa pagsakay sa Tautrasco at iba pa. Ako hindi ko siya, ngayon mo na lang sir sinabi sa akin na siya, parang sanaysay pala siya. Pero inano ko siya as isang kwento. Oo, parang kasi yung yung parang hindi naman dahil isa kang kwentista pero parang gano'n yung atake mo sa sanaysay ay hindi siya tawag ba do'n, parang meron siyang parang hindi ko naman sinasabing patay yung sanaysay pero parang very active siya. So, parang kinaladkad yung una pa lang kinaladkad nafi-feel mo na kaagad yung urgency nung yung maiiwan ka ng bus, 'di ba, pag sa Cubao no'n. Kasi yung tatay ko gano'n din siya pag uuwi na kami dito sa Albay, talagang nagmamadali kasi galing kayo sa pamamasyal sa Maynila, maiiwan na kayo nung bus na parang ganito. Tapos pa dun kasi pressure pa tsaka pandagdag insulto kasi nasa Cubao ka Halos lahat ng gusto mo makita bilang bata nasa Cubao, may carnival, may 'di ba yung COD dati bukas pa yon. Tapos kapag may mga magagarbong mga event, nasa Araneta dati. Tapos biglang pupunta ka doon para umuwi ng Bicol. Kaya even yung pag-uwi ng Bicol, sa amin kapag ginamit na ng mga magulang namin dati na pagka uuwiin kita ng Bicol, naging parusa siya Tapos ikakabit mo dun sa Cubao. So parang yung universe ng ng Cubao tapos yung pagiging native, pagiging sabihin na lang natin na hindi pa ganoon ka-advance yung konsepto ng Bicol dati. So parang bilang isang bata, nasabik ka sa mga imagery, sa laro, sa saya. Talagang siya mapapaiyak ka talaga pag sinabing pauuwiin ka ng Bicol. Uuwiin ka ng Bicol. Parang ako siguro hindi ko na yun kasi hindi ako may chance kang lumaki sa Maynila kasi 'di ba parang ako pumupunta lang noon nung bata ako sa Maynila pag
pag may importanteng lakad, Mm. So, parang yung Maynila sa amin isang mystical na lugar, eh, parang Mm. 'di ba marami naman siguro sa atin mula dito sa probinsya na gano'n yung ano, yung Mm. well noon, ngayon na-duplicate na Hindi nung na ano, eh, oo, oo. na-duplicate na nung may SM na rin dito parang gano'n. So, Mm. yung panahon talaga natin meron pang gano'ng ano, siguro dichotomy nung ano, probinsya at Mm. siyudad. Yeah. So, nakita ko Tsaka rin yun dun sa'min sa'yo, yung dagdag pa sabi mo yung na pagiging laging may ano bago sa Maynila. yan, Eh, yan. maganda Oo. yun, maganda yun. Sige Dagdag pa sir. yung parang pagiging mystical sa amin kasi yung biyahe namin dito, aalis kami ng 12:00 ng tanghali, then ang dating namin sa Maynila umaga na 'no, mga bandang 4:00 ng umaga. Kaya parang dreaming talaga, eh, paggising mo Manila na 'no, parang parang yun dagdag sa pagiging, magkaibang lunan 'no, tapos yung space pa ng paglalakbay mo, talagang parang natulog ka lang paggising mo nasa Maynila ka na. Tapos gano'n din kapag uuwi ka naman dito, ang dating mo naman sa Tabaco ay gano'n na 4:00 din, 5:00 ang alis, 4:00 ng umaga nandiyan na naghihintay na sa ano 'no, Hmm. sa pier. Parang natulog ka lang talaga tapos bagong lugar na naman. Eh, ako pa naman dati ang uwi ko hindi lang basta bakasyon. 'Pag umuwi ako talagang matagalan 'no. Talagang Oo, dito na ako pag-aaralin o sa Manila na ako pag-aaralin. Kaya okey. yung biyahe talaga tinignan ko siya bilang space kung saan ano, eh, nakakapag-contemplate ka, eh. Kasi dati wala pang headset, wala pang Hmm. cellphone. Talagang ano ka, eh, to-torturin ka ng biyahe, lalo yung tunog ng tow truck ko dati, yung parang garalgal Ayun maganda ng yun, yung ano, kumakalansing na makina na ano. Kaya walang talagang kapag walang sound. bumiyahe ka ano napaka-contemplating nung biyahe, Oo, marami kang mare-realize din. Kaya siguro baka yun ang sinasabi ng tatay ko na kapagka makulit ka o pasaway ka, pauuwiin ka sa probinsya parusa para yung biyahe. mag-contemplate dun sa biyahe kasi sobrang haba ng biyahe, eh. Talagang Pero makakapag-throwback ka ng buong kabataan mo, eh, kapag bumiyahe ka dati. ito na siguro yung ano natin ito rin siguro yung version natin kasi yung siguro yung mga magulang ko dito, di ko alam kung sa inyo sa Catanduanes meron ding ano, experience na gano'n, yung tren naman sa kanila, yung Okey. tren, oo, parang ang kilala kong manunulat na Sir sumusulong Vic diyan ay si Vic Nierva, Nierva, oo, yan, siya Sir naman yung Vic. may gano'ng memory nung ano, Mm. memory ng tren. Sir 'yan, mula doon, siguro gusto kong pag-usapan natin yung ano, yung yung danas natin na gano'n, nandun lang nasa atin lang 'yan, eh. So, ano ba yung kailangan nating i-develop para siguro anihin 'yan sa ating ano, sa subconscious ba, sa ating kabataan? Paano ba natin 'yan magagamit bilang materyal sa ano, Hmm. sa ating mga panulat? Kasi 'di ba, ah, wala naman 'di ako naniniwala na naniniwala pala ako na lahat naman ng ating kabataan or danas Mm. ay may potensyal na gamitin Mm. bilang ano, Mm. sa literatura. So, ikaw bilang manunulat, may dinevelop ka bang ano, paraan para yun nga, makuha mo ito sa Mm. iyong subconscious at magamit sa ano. Siguro sir kung karanasan din kasi ang essay dalawa yan, eh, karanasan tsaka insight yan, eh. Kasi Mhm, kung karanasan din lang ang usapan natin, lahat tayo writer 'no, kasi meron tayong mhm, karanasan yeah. at naisusulat din natin 'tong karanasan. Remember yung team writing 'no, walang kamatayang team writing nung high school 'di ba? 'Pag, 'pag June ang topic niyo something na may kinalaman sa bakasyon 'no. Ang di ko makakalimutang karanasan ng bakasyon. July ang paborito kong gulay, mga gano'n 'di ba, thematic siya, eh. So kung yun Oo, ang home basehan reading report, baka baka lahat tayo writer 'no, pero writer. hindi tingin ko, nagkakatalo tayo dun sa insight, dun sa Yeah, ano yung gusto mong sabihin out of that experience. mm, Yun yung ano, eh, nandun yung creative writing ng nonfiction. Kasi yung insight nandun na yung pagbubulay-bulay mo, ano na yung pananaw mo regarding dito. Halimbawa ko dito dati yung nadapa ako diyan sa Plaza Rizal dito sa amin. Nung nadapa ako doon, yun karanasan yun 'no. mhm, Pero yung insight dun, tinitignan ko palagi yung moment na yun parang hindi ako umiyak dahil sa sakit, eh.
Umiyak ako dahil Mm. sa pagkakapahiya dahil maraming Pahiya, tao. yeah. Oo, tapos yung isa sa mga karakteristik ko nun, even ngayon paglaki, parang hindi ko namalayan dati, pero kapag nagkakasugat ako hindi ko tinitignan. Hindi Bakit? ko hinahayaan kong mag-heal o kung gagamutin ko may ibang gagamot, pero never akong tumingin sa sugat. So, yun ang insight, dun tayo magkakatalo. Mhm, mhm. Then siguro makakatulong din kung ano yung magiging insight mo pala dun sa karanasan na yun, sa sugat na yun. So, puwede halimbawa tignan mo siya bilang hindi ka ano, hindi hindi mo inaaresto yung mga gano'ng kalalaki o kaliliit na conflict na hinahayaan mo lang na mag-heal o kung ano pa man. Mhm. So, yun kung paano mo ipa-package yung karanasan, tingin ko dun magkakatalo, eh. Ngayon, anong tip natin, anong puwedeng maitulong natin sa mga ganitong klase ng writing? Malaking bagay yung diary, malaking bagay yung journal. Kasi una, nagiging vivid yung karanasan. Halimbawa ako Mhm. ngayon, excited ako umuwi ng Cavite dahil meron ako dong journal ng karanasan ko nung Typhoon Reming. Eh, nagsusulat ako ngayon ng listrungka yung about sa bagyong Rolly. Mhm. Imagine yung pagitan ng sinulat ko yung Reming nung 2006, tama ba? 2006 Oo, November. 2006. Then yung Rolly 2000, eto recent Mm. 2020. So halos isang dekada yung pagitan At nila. Kaya makikita ko ano yung development ko ng pagsusulat sa Bagyo, 'di ba? mhm. So una, note-taking, documentation, matatala mo yung sarili mo at personal mong kasaysayan, eh. May mga issue pa ako nun kay Gloria Macapagal-Arroyo, eh, may mga comments pa Sorry. ako nun, though hindi pa ako ano nun, hindi pa ako college nun at wala pa akong inclination sa kung ano mang, political leanings nun ano. Pero may commentary na ako. So yun, imagine kung naka-capsulize natin ang karanasan sa gano'ng level, eh, mababalikan natin at maaayos natin yun ano. Ngayon, sa ngayon, sa kasalukuyan nagjo-journal ako. Hindi ko alam kung binabangga ko na yung writer's block kasi ang sinusulat ko na ngayon, paano ko isusulat yung kwento. Kasi dati sumusulat Mhm. na ako ng kwento, eh. Ngayon siguro dahil Ayun. hindi ko ma-articulate, hindi ko ma-verbalize, sinusubukan ko ngayon na isulat. Paano ko isusulat 'to? Anong character ko? Sinong character ko? Sino ang, anong conflict ng character ko? Yun nga, kasi etong nabanggit natin si Sir Vic Nierva halimbawa, yung anthology nila ng Tren, gusto ko magpasa kasi even may sarili rin akong ano, eh, may sarili akong, fixation sa Tren. Mhm. Kaya sabi ko gagawa rin ako ng fiction 'no, na kuwento about sa Tren. Ngayon sinusulat ko ngayon yung Mhm. mga danas ko sa Tren. Then may one time may nakasabay ako, nababanggit naman ng Tabaco, may nakasabay ako sa Tao Tarasco pauwi dati. Then nagkukuwento siya sa akin tungkol sa riles ng tren sa Ba Tabaco 'no. Ito mm. hindi pa 'to accurate 'no, kuwento pa lang. Bilang writer isusulat mo 'to, magre-research ka pa rin 'no. Sabi niya kaya daw nawala yung riles ng tren o yung tren mismo sa Tabaco dahil ginagawang tabak Tabak. 'no, parang gano'n. O 'di ba dun puwede ka na mag-insight doon na may gano'ng narrative, paano mo na siya ikukuwento. Pero ako Mhm. nabuo kong kuwento nung naputol na yung riles ng tren, so ang character ko ay nanay na Mhm. nasa Tabaco o na somewhere sa Bicol, then anak na nasa Maynila. Mhm. Then nung maputol yung tren yung parang simbolismo siya ng umbilical cord Yeah. na Wow. nag-uugnay sa nanay Hmm, tsaka sa anak. So ganda. nung naputol yung linya ng tren, Galing. Oh. may conflict na mabubuo sa pagkakaputol ng ugnayan ng nanay. Independent Mhm. na anak halimbawa or puwedeng vice versa o di kaya yung nanay yung nasa Maynila. Gano'n palang kalabo itong tinatahak na kuwento. So susuplayan mo siya ngayon ng detalye. So gano'n ako bumuo ng kuwento. Dun So talaga hindi ko alam kung pumapasok yung oo, dun hindi ko alam pumapasok kung yung nasang parte tayo creativity. ng conversation pero gano'n ako magtahi ng Hindi, kuwento. ganda, maganda yung ano. Oo, So, yan yung creativity talaga hindi lang basta dun sa magaling ka siguro gumamit ng salita, hmm, magtahi ng ano, nandun pa rin sa insight talaga. Ang ganda nung ano, oo. nung insight na yun. Kasi yung Kasi salita parang kasi very superficial pa lang yung salita, eh. Siguro may mga ilang layers din siya,
Pero kung paano mo ipa-package yung buong kwento, mas nandun yung tingin ko, dun ang labanan ng creativity ng mga writers. Sa lumabas sa 'yan, tulad kina Alan Popa, sa'yo, Hmm, kina Nap, 'di ba? Yung parang ayan, merong ano, merong gano'ng yung galing sa islang mga manunulat may ano talaga, may gano'ng yung insight talaga lalo na kayo si mm, Alan, 'di ba? Parang iba, iba yung simple nung yung tulad ng sinulat mo ngayon, sir, ang simple mm, nung language pero mm, yung insight nga. So, well, mm, hindi naman natin minimenos yung mga ibang, mm, ibang payo naman yung mga siguro maano sa salita pero, mm, meron din namang insight pero, ah, iba yung ano, puwede yung mga bagong manunulat ay makakuha sila ng gano'ng ano, na i-develop din nila yung kanilang siguro yung vision din, yung perspective mm, nila, mm, yung pagtingin sa mga bagay. Ah, Dun nga sa sinabi ni Rilke yung obserbasyon din na ano, mm, na sa paligid nila para ma-develop nila yung insight. mm. So, ah, meron ka pang idadagdag dun, sir? Kasi, Siguro punta ako siguro sa idagdag ko sige. rin siguro sir yung yung palagi kasi tayong ano, lalo 'pag mga bago tayong writer, parang Mhm. tayong mauubusan ng kwento, parang gano'n yung dating sa atin na parang ang laki-laki ng topic natin, global Oo. warming, corruption. Well, hindi naman natin nine-neglect yun, pero kapag tinalakay mo kasi siya, puwedeng ang daya natin diyan, puwedeng mag-focus tayo sa specific na bagay, 'no? Parang Okey. maliit nakakatawan sa malaki, 'no? Kasi Tama ako 'yan. halimbawa nung nagsulat ako nung mga early goings ko, ang sinusulat ko nun puro patayan, eh. Wala Hmm. pa si ano nun, wala pa yung presidente natin nun, pero kasi may gano'n, eh. Kasi imagine, bago ako magsulat, 20 years ang naimbak mo sa utak tapos magsusulat ka ngayon. So, talagang aalagwa ng aalagwa 'yan. Kaya siguro ano lang, mag-focus sa mga maliliit na bagay or yun nga, yung kung meron kayong mga karanasan na within community, puwede niyong isulat yun, eh. Kasi ano yan, eh, walang ibang susulat niyan kundi yung within community rin, eh. Then kayo rin lang yung makakaunawa or mas makakaunawa bago siya basahin namin ng mga tagalabas. Tingin ko sa ano yan, eh, sa pag-aanggulo rin or sa ano natin, sa pagpili ng direksyon kung paano natin ikukuwento. Halimbawa, love story, kuwento ng aktivista o ano pa man, Mm. napakarami na niyan. Pero it depends on how you angle the story. Sabi ko nga nung nag-lecture ako sa isang publication sa Manila, sabi ko, ang problema natin web tagging, 'di ba? Ba't hindi natin Mhm. ipakilala yung ibang sensibility ng isang taong nakikibaka, 'no? Kasi for the longest time ang kuwento natin sa kanila dun na agad sa part ng ano na sila, radikal na sila, na napaka-ano na 'no, napakapula na nung kuwento. Okey lang yun ano, okey. Pero sabi ko, depende rin yan kung sino ang babasa tsaka kung paano yung rendering Oo. mo sa pagsusulat. Pero sabi ko, marami pang kwento ang isang nakikibaka na puwede nating pag-aralan tsaka pag-usapan. Kasi yun nga, parang may dating din na yung papasok ko yung Messiah, 'no? Kasi parang Oo. 'pag ano, parang isasalba mo na yung buong universe sa gano'ng klase ng narrative. Mm. Tingin ko mas maganda magsimula tayo, magkwento muna tayo ng mga karaniwang karanasan. Ikuwento natin halimbawa paano mag-ibigan ng dalawang aktivista, paano 'di ba may programa sila, may, paano sila mag-date after ng rally o kung ano pa man, o nagde-date nga ba sila, ano ang 'di ba Mm. maraming puwedeng himayin, maraming puwedeng talakayin. Kasi sinasabi natin wala ng kuwento, paulit-ulit na, pero hindi naman talaga. Kasi hindi lang tayo, parang palagi lang tayo kasi nag-e-aim dun sa mas malalaking mga narratives. Wherein puwede naman tayong magkuwento tungkol sa toothpick halimbawa. Halimbawa barado yung ano ko isang linggo na 'no, barado yung kubeta ko, paano mo ngayon gagawan ng insight, paano gagawa ng kuwento? Sa tingin ko, yun yung ano, eh, yun yung, puwede nating maiambag sa mga nagsisimula. Magsimula sa maliliit na detalye, may Okey. maliliit na karanasan 'no. Pero kung halimbawa gusto niyong sa malaki magsimula, wala namang ano, wala rin namang pumipigil, kanya-kanyang direksyon naman tayo ng pagsusulat. Parang yun nga, tinitingnan ko ngayon yung sinabi mo na hindi masaya maging, mesaya. Oo, Hindi ka nagkukuwento lang ng kadakilaan. yan. So, hindi ka dapat nagkukuwentong
isasalba mo ang universe. Nagkukuwento tayo dahil nagkukuwento lang tayo. Mm. Wala kang kahit na anong superpower, hindi yung tipong mas magaling ako dahil sa karakasang ito, parang Mm. nagiinuman lang. May gusto ka Ah, bang sabihin? ang context niyan sir ay essay ano, kasi para Oo, sa personal essay yan. as personal Kasi essay 'to, oo, personal essay. marami kasing ewan ko kung, parang ginagawa nilang, stage, pang graduation stage ang essay. Parang, "Ako 'to, ginawa ko 'to, ginawa rin ako niyan." Mhm, May mga gano'n ako na-encounter na essay ano, lalo kapag mhm, nagbabasa ako ng yung kabaliktaran naman niyan, yung kawawa naman ako, yung ganyan, biktima. iniwan ako ni ganyan, et cetera. So, dun pa lang sa ano pa lang sa pagpili pa lang ng paksa, may problema na tayo. Mhm, Kumbaga, yung essay kasi ano siya, tinitignan ko siya bilang pagbabahagi 'no. Halimbawa eto nga, binahagi ko yung karanasan ko sa pagsakay vice ng versa, bus, yeah. nakasakay ka. 'Di Mhm, ba parang ano lang, mhm, hindi ko sinasabing dakila yung karanasan ko sa pagsakay ng mhm, bus, mhm, yeah. na mas higit ako sa'yo kung ano pa man. Pero yun, Pero nagsusunod tayo. bakit nagiging dakila yun? Kasi hindi mo man sabihin na dakila yung karanasang yun, pero nagiging siyang dakila bilang isang ano, literatura, 'di ba? Siguro Siguro yung yeah, sa gano'ng level siguro puwede kasi binibenta natin yung kuwento, hindi yung personahe, parang gano'n siya. yeah, Kasi kung gano'n yung halimbawa yung mga celebrity. memoir ngayon, yung mga autobiography, halimbawa naglabas ng autobiography si Gloria Macapagal Arroyo, wala ibang gagawin niyan kundi ibida ang sarili, Mhm, ilihis ang paksa. Pero tayong mga creative writer naman, lalo within community, hindi naman natin aim 'yan, eh. Ibang mhm. ibang set of ano tayo, ibang ibang breed tayo, eh. Hindi naman tayo politician, hindi naman tayo kung ano man na may gano'ng agenda 'no. Ang atin So, lang, ano tayo? Ano ba tayo? nagbabahagi lang, mga manginginom ng panitikan, mga gano'n lang. Okey. Kasi sa level ko siguro o sa level ng depende nga kung anong Mhm, advocacy mo, bilang isang yeah. writer, eh. Ako siguro bilang teacher at saka writer at the same time, inaano namin, sinisigurado naming maitatala, maito-document yung mga karanasan sa isla. Halimbawa, ng samahan namin ng Bilog ano, na yung mga Yeah. tula, akda, kuwento namin ay somehow magka-capsulize ng karanasan namin. Halimbawa, may ilalabas kaming anthology about typhoons, yun, in a way, yung mga akda namin, pagsisilbihan nun yung susunod na generation. Kasi Mhm, kung titignan mo, wala kaming kahit na anong recordings 'no, kung hindi ako nagkakamali, ng mga nagdaang bagyo 'no. mhm, Ang meron lang siyempre yung mga, ano lang, mga oral tradition na ikuwento na salaysay. Pero para mai-ano siya, mai-compile, yun yung trabaho namin. Sa tingin ko, yeah. yun ang isa sa mga agenda kung bakit nagsusulat kami dito sa isla. Okey. Ang ganda nun yung parang hindi naman chroniclers, pero yung dahil walang ano, kasi puwede naman nating unahin na yung sarili natin, 'di ba? Mm, Yun nga sinabi mo kanina, yung, Bisaya ka or kasi mm, sa ibang lugar na masyadong ano na, saturated na yung, literatura nung mm, yan mga kultural or mm, lipunan. Karamihan sa kanila yung pansarili na lang mm, yung well, wala ka ng iba kasing masasabi, eh, kasi nasabi na ni mm, ganito yung let's say yung Maynila, 'di ba, yung lahat ng anggulo siguro na ano na, pero sa mm, gamitin ko lang yung sarili ko ano, kasi yung una ko mm, ring libro tungkol sa supermarket nung tabako. So, si Vic Nierva naman, again gagamitin ko si Vic, yung ano naman, mm, yung antisipasyon niya parang mm, yung cover niya ay yung, istasyon ng tren. Kasi ikaw mm, yung Balaguer, yung 'di ba yung pier. parang Ah, yung ah, ano, yung bintana kuwento ng nung bus. yung pag-aano ng pagtatawid sa dagat at Mm, pagbabalik, 'di ba yung mm, parang tayong si, may gano'ng ano, eh, may gano'ng connection yung mga manunulat dito mm, sa sabihin natin sa probinsya, 'di ba? mm, So, dun pumapasok sa akin yung ano, yung sinabi ni Ezra Pound na ang mm, artista daw yung ano, yung antena ng kanyang lipunan. Yung parang
meron tayong sense ng ano, ng responsibilidad ba 'yan para sa ano, kailangan kong isulat 'to na at least yung una kong libro man lang parang tungkol Mm. sa aking ano, sabihin nating bayan, 'di ba? Mm, Ano ang mm. masasabi mo po diyan, sir? Kasi yung bilog 'di ba para sa meron kayong gano'ng tagline 'di ba, yung Hmm, ano, mm. ano po Yung ang sa akin sir, yung, ito yung una kong libro, yung Puwera kaya Bisita, nakikita ang ano oo, niya, talaga. ang background niya pier naman ng ano, ng San Andres. Parang yun, parang Kalbo 'di ba? homage din siya, eh. Parang pay tribute muna, eh. Parang yung mga kandidato, parang dun ka muna sa baluarte mo bago ka umalag, 'di ba? Ang problema ko lang, hindi ko talaga alam kung anong baluarte ko kasi kapag nung nabasa mo nga yung vice versa, Oo, 'di ba, paganon-ganon. Siguro 6 na taon sa elementary, 5 taon ako nagpalipat-lipat ng eskwelahan. Regional pa yun, may Region 5, may NCR, may Region 4A. Kaya hirap akong tukuyin yung hometown na sinasabi. Pero kapag in-accumulate mo naman sa sarili mo, tungkol saan ba mga kinukuwento mo, tungkol sa hmm, anong karanasan ba 'to, babalik ka pa rin naman sa pier, babalik ka pa rin naman sa paghihintay ko sa post office noon ng mga mm, parcel na dadating, mm, babalik pa rin ako sa pagsakay ng bus. So, kumbaga may internal decision na ako na ito, babalik ka sa sarili mong pamayanan. Dito ka pa rin sa Catanduanes talaga. Kahit mm, na kapag binilang mo yung araw, mas lamang na nasa Maynila ka. Pero hindi, may yeah, sense of ano oo, ka, belongingness ka pa rin na dito ka pa rin talaga aapak sa ano, sa sarili mong pamayanan. Sa oo, Bilog, gano'n din siguro ang ano namin, um, ang mantra namin o ang patutunguhan namin kasi yun nga, ang ano namin, ang call namin sa bilog sa lahat, eh, parang, sa bilog. um, dalawang language siya, eh. Mm, Ang main decision namin, kasi may org na rin dito na sumusulat on Bicol native language, 'no. Kaya lang sabi ko, baka naman makahon natin na ang mga reader natin ay Bicolano, 'no. Why yeah, not kako gumamit tayo ng wika, hindi natin i-disregard, hindi natin titignan na mababa ang wikang Bicol, 'no. mm, Pero gagamit pa rin tayo ng Bicol na lingua franca na mas malawak yung maaabot, 'no. Kasi gano'n nga ang aim namin maipakilala yung sensibilidad ng Catanduanes, 'no. Kung sensibilidad lang, basahin niyo si Nap Arcilla, grabe ang ano nun, lokal yun talagang tsaka yung combination ng ano na pagko-combine din namin ang Bicol ang Bicol language tsaka yung nakakapasok o nakaka-infiltrate siya sa ano 'no, sa Filipino literature. Kaya in a way, malaking ambag 'to sa wika ng Filipino sa pangkalahatan. mhm, Kaya gano'n din, kumbaga hindi nalalayo yung layon ni Nap, layon ko, layon ng Bilog na magsimula muna dito sa loob. yeah, Then kung may iba ka pang agenda, halimbawa ako, siguro mga 3 years from now, gusto ko ring sumulat ng mga futuristic na novel or mga ano. Pero ano muna, kumbaga magsimula ka sa bahay, parang gano'n. Then kung saan ka makarating, okey na 'yun. Kumbaga bonus round na siguro. Dahil ano naman, sabi naman namin hindi lang ako, hindi lang si Nap, hindi lang si Sir Alan Popa ang nagsusulat ngayon. Hindi lang kami sa Bilog, may iba pang organisasyon. Kaya tingin ko ano 'yun, healthy naman 'yun sa ano, sa grupo namin o di para sa isla sa pangkalahatan, na marami kaming nagsusulat yun ang tungkol lagi sa kong na bayan. na napulot sa'yo yung magsisimula ka muna sa maliit. Yung parang sa bilog nga, Oo, parang yung ano small niyo, circle. parang, Ilog, atol, yung parang patak ng isang tubig, mm. ripple 'di ba, yung ripple na. So 'yan, Kilapsyaw sa Tagalog, Kilapsaw, ayun. kilapsyaw, Oo. So, ako marami akong natutunan sa'yo ngayong so siguro, ah, yung iba nating question siguro puwede nating maano, ah, yun, punta tayo dun sa medyo controversial na tanong yung ano, yung awards at workshop, gaano ba 'to ka-esensyal? Yung medyo siyempre yung mga bago nating manunulat kailangan sige. din nating, gabayan sa ano, sa, sa mga bagay na ito. So ikaw bilang veterano, ganador or alam ko marami ka ng sa tula Okey. meron kang palangka, sa kuwento, ano po ang Kuwento tsaka dalawang kuwento sa Palangka. Tula okey, hindi na ako tumutula mula nung maano ako, madali ako sa workshop, eh.
tuldok lang natira sa workshop eh. Pwede mo mapag-usapan yan, sir. Bakit hindi kaya Sige, tumutulong? siguro. Siguro, yung tula, no? Akala ko kasi dati ganun lang kadali eh. Pero hindi. Maiikli siya, pero yun ang pinakahirap akong isulat, no? Yung dula, ibang hirap din. Pero tingin ko kaya kong magdula. Pero ang tula, sagrado yun eh. Ano ang Masyadong, naranasan mo sa workshop na nag-ano sa'yo na yun eh. Bali, 5 tula yun. Mayabang ako eh. 5 tula agad ang sinalang ko. Sasali dapat ako nun sa KWF yung Talaang Ginto. Bago pa yung mga sukat at tugma, bago ako sa org nun. Sila si Ruel Aguila, kasama ko dun sa sa Kataga. Yun, sinalang namin yung tula. Ang nakabalik sa akin siguro pamagat na lang. Ganda ng pamagat mo. Ganun lagi yung workshop. Sabi mo na yung maganda bago ka durugin ng gusto. Parang gusto mo lumubog na lang sa lupa eh. Oo. Then sabi niya, may siya, may unsolicited advice siya sa akin na hindi ko alam kung naalala pa ni Chip, no? Pero sabi niya ay may, madaldal ka magkwento eh. Tapos may iba yung view mo sa ba't di ka magkwento? Hindi ko alam kung euphemism lang yun o o talaga nakikita niya may mata ako sa kwento. Pero after nun, hindi naman sa hindi nagsulat. Kumbaga, hindi na lang ako ganun ka-satisfied halimbawa kapag tula ang pinag-uusapan. Yun, siguro doon ko na ipapasok siguro yung workshop, no? Tingin ko naman depende yun eh kung paano mo titignan or paano yung mo yung pagsipat mo sa workshop. Basta ako naniniwala ako na dapat ang larga ng workshop ay empowerment ng mga authors, no, ng mga wino-workshop. Hindi ito hindi yung facilitator. hindi ito messiah moment na kung ako susulat nito, kung ako ang dami ko naaalala eh. Hindi ito yung hindi ito yung may term na ginamit doon eh. Parang hindi ito showcase mo ng sarili mong galing, etc. Kasi sa ilang workshop na na napuntahan, may ganun palagi na ako si ganito, galing ako ng ganito. Hindi. Sa amin sa Bilog, wala kaming ganun. Ang workshop namin, nakatuon kami dun sa akda, sa development ng author. Nagbibigay kami ng, reading materials, pwede mong basahin, or pwedeng, gamitin mo tong pwede mong sipatin itong gantong style. Pero at the end of the day, si writer pa rin ang masusunod. No? Pero on some point, naniniwala ako na dapat pa rin talaga, straightforward pa rin. Wala pa rin dapat bulahan pagdating ng workshop. Kasi siya eh, trabaho, di ba? Hasaan eh. Pandayan eh. Hindi pwedeng malumanay. Pwedeng malumanay pero dapat straightforward pa rin yung kung detalyado pa rin at malinaw kung ano yung patutunguhan. Kaya ganun ang sipat ko sa workshop. Kaya may ilang ayaw sa workshop pero ako kailangan pa rin eh kasi avenue pa rin to para makapag-usap, no? Kasi ako, halimbawa, marami akong nasusulat na nagmumula sa workshop. Yung tipong nakikinig ka lang tapos nagbigay siya ng comment. May ideya. Pwede kong sulat to. Kaya may mga ganun. Kaya tingin ko pa rin siya. Gumawa pa rin ng safe space. Isa pa yan, no? Yung isang issue yan for the longest time. No? Dapat siguraduhin pa rin na safe yung natin, yung mga audience when it comes to any sexual attack o kung ano pa man. Mas yun ang number one priority dapat. Then kasi camaraderie yan. Halimbawa sa amin, nung nasa Kataga pa ako, kami, minamahal namin ang isa't isa dahil sa workshop. Nagkakaiyakan, hindi kakain ng may hindi kumakain ng hapunan after workshop. Pero minamahal namin yung isa't isa. Hanggang ngayon, may pa rin, may line of communication pa rin. Sa konti siguro, naman, motivation, siguro depende sa maturity ng writer, no? Pag nag-evolve siya, nagbabago yung motivation eh. Ako talagang sumali ako ng palangka dahil gusto kong manalo. Hindi naman ito dahil lang eh, dahil paano ba?
Kasi ano siya eh, after ko manalo ng Palangka, siya ako i-invite ng mga maging speakers eh. Eh gusto kong nakikipagkwentuhan, gusto kong nakikipag-ugnayan sa mga kapwa ko writers. Kumbaga, ano yun eh, hindi ako naniniwalang ako yung pinakamagaling na akda. Yung akda ko yung pinakamagaling. It just happened, yung judge eh medyo ano sa akin, natuwa sa akda ko. So, swertihan sa judge ang ano eh, Yeah. ang mga competition. Kaya dapat hindi siya maging bragging right na palang award. Kaya nga ako hindi ko ginagamit na kapag ano eh, kung pwedeng itago tinatago ko talaga kasi nakakadagdag siya ng ano rin eh, ng parang yung tinitignan ka na agad na ibang tao ka, parang iba yung kinakain mong pagkain. Parang ganun. Lalo dito halimbawa sa amin, kasi pag sinabing Palangka, may ano eh, may parang golden yung dating eh. Yeah, parang ano ka, parang ang anak ng mayor pag gano'n. Kaya pag nabanggit na Palangka, Pero iniiwasan hindi na naman ako. gano'n kadali manalo sa Palangka, di ba? Hindi naman gano'n kadali. So, Ah, talagang totoo may ano naman. naman. Oo. Ilang taon din dapat sumamba. Ah, pero yun nga, dapat ano pa rin, siguro, kagaya ni Sir Ruel, siya ng iba ba, dapat na ibalik ang Palangka pa rin sa tingin ko. Kasi motivation pa rin siya ng mga Yeah. young writers eh. Hindi man ng mga advanced na, pero yung mga nagsisimula, ano pa rin talaga siya. Mahalagang, tsaka yung space ng Palangka sa literary history ng bansa, malaki rin talaga yung nagagawa niya or yung nagawa niya. Kumbaga kahit anong contest naman pag tinignan mo siya politically tsaka ano, lahat naman yan may kapintasan eh. Pero at least maganda pa rin may gano'n para may opportunity pa rin sa mga nagsisimulang writer sa tingin ko. Gusto ko yung sinabi mo na inamin mo na yung contest ay yan swertihan lang naman pero nandun pa rin yung yung sinabi ko nga kanina na hindi kahit gano'n hindi naman gano'n kadali para manalo ka basta-basta pero yun meron siyang meron siyang advantage at nakakatulong din sa dito sa Bicol kasi yung sa Bicolit talagang ginawa nila yung isang contest dito para yun kayatin yung tao na magsulat. So yun dahil doon makikita natin yung value ng contest. So sir, ang dami pa sanang usapan kaso Time's up na ba? Hindi ko na hindi, malayan. ano ko sa'yo baka kailangan mong mayroon ka pa bang idadagdag na gusto mong sa ating mga bagong manunulat bago tayo magpaalam? Siguro ano lang, gaya naman ng ano palagi sulat lang ng sulat ano. Palagi kong binibida kapag closing remarks na yung payo sa akin ni Bicolano writer din si Carlos Arejola na sabi niya ay may mga may mga akdang maisusulat lang talaga tayo no. Kumbaga bawat yugto kasi may ano yan eh, may serye tayo ng sinusulat. At hindi natin masusulat yung mga kasunod pa kapag hindi natin tinapos kung ano yung meron tayo ngayon. Mga one at a time, kumbaga enjoy the process kung nasan ka ngayon. Yun na muna ang pagkadalubhasan mo. Kasi along the way, kapag nandun ka na sa medyo mataas na, mahirap na magsulat ng hindi mo na kinikriticize yung sarili mo. So, enjoy. Kung nagsisimula pa lang, yun ang pinakamasayang process ng pagsusulat. Kasi kapag medyo nasa age ko na kayo, ewan ko kung kay Sir Jim Paul nagwo-work na rin. Pero iba na motivation namin, di na contest, mas pera na. Pambayad na sa kuryente, pambayad Oo, sa bahay. siyempre. Kaya habang nakakapagsulat pa kayo ng tula sa mga nililigawan nyo, okay Yeah. lang yan, go lang. Along the way, siguro makakahanap din kayo ng boses nyo, ng posisyon nyo, ng advocacy nyo sa lipunan natin. At the end of the day, yun, sana maging maayos ng bansa natin. Salamat po. Paul Sel. So again, Dos Mabalos, Sir Eman, yung kanyang mga works ni Sir Eman, yung Puera Bisita, yung Balaguer, makukuha sa kanyang kung gusto nyo Book ng na lang. kopya, PM lang sir. Tapos Okay. yung aabangan natin yung Distrungka, yung kanyang bagong Sana matuloy. Mag-pray nyo po ako. more power sa sa Bilog. Yes, salamat po.
Sana well, pagkatapos siguro Siguro ng sir, next time, collaborate tayo, ang tawo oo, tsaka bilog. Kumbaga, tawong bilog. Bilog lalo na ako tawo. mga lagi rin kami bumibisita sa Catanduanes kasi dati may pinupuntahan kami diyan. So Mm. siguro sir sa future, Sige, sige. Isang pag isang natapos 'to, isang dagat lang naman ang pagitan ng Tabaco at ng Catanduanes. 2 oras lang naman 'yan. Ah, sige lang. So, 'yun sir, siguro sa susunod yung, iba pa ditong dami pa natin gustong pag-ano, dami Sige, kong, sige. hindi sa pag-aano sa'yo, dami kong natutunan, kahit Salamat po. tagal na tayo pero ang dami kong napaalala at natutunan na bago. So sana yung makakapanood nito, na kasama natin dito kahit hindi sa tao, nasa na Hmm, manonood nito, aabutin ng ating programa ay sana mm. natulungan namin kayo. So Sir Eman, thank you so Salamat po. much. Mabalos, Mabuhay kayo sir, mabuhay ang Haribol, tawo. Haribol. Thank you, Sir, thank you. ingat po. So ayun, nariyun ito yung Tawo Talks with Sir Eman Barameda ng Catanduanes. Diyos mabalos sa lahat ng sumama sa aming programa. Sa susunod naman po. Thank you so much, Haribo.